Gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Ano ba ang pinaglalaban ko dito? Bakit ako nagmumura? Kasi gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Kabalo ka! Mingon na kag dahil gutom sila! Wala na mo kay Trisan! Tanan tao gigutom pero wala may nareklamo! Kay tungod gisabot pa mong gobyerno, daghan kay tao sa Pilipinas dili lang kay mingon dahil gutom sila! Mura na mong problema! Nabuang na ka! Bakit kinakailangan pa? Iris nila yung buhay nila na hindi na baling papatayin sila o kay kung ano-ano man ang mapunta na sila sa... Dahil gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Usay pamat yun! Dili pamat yun dahil ayaw pagbinugo! Nabuang na po kami sika! Dahil gutom sila! Kabalo ka! Yawa ka! Bakit napigyan kayo ng trabaho kung hindi ninyo gampanan ng tama? At bakit pa kayo binoto ng mga tao kung mismong kayo mismo ang dahilan kung bakit sila magugutom? Kitang gusto na survive! Kitang gusto pagkaon pero ayaw dali ang gobyerno! Kakita ka sa YouTube nagatagang 8,000 pero 1 week lang sila ha! Tapos may kagulay pakialam! Unsa kaya mo sa gobyerno mistika! Mauna! Kabalo ka mistika no sa tanang nakalaban ako ikaw ang pinaka-uil jud nga lang maghilak-hilak man! Nahubag ng mata ni mo bayo! Sikag hinilak wala na ka na mag-iungsa! Dili na na problema, mo na problema kasi sikag bash-bash, magilak-hilak ka. Yakaw, mga kag sorry. Mauna, tuga-tuga mo bash, mga mong sorry. Parera mong karlami. Ako niyo, ako ni mamistika na magsabay mo yung karlami. Mag-tiktok mong duwa, marabog mga buang. Wala dyan ko kasabot sa inyo nga ay. Guys, pag mata mo, ang kalaban na to, dariday, ang virus, dili ang gobyerno o si Digong. Mga bugo man siguro mo, asa mo magipanganak sa lubot, mga unsa naman mo mga tao, eh? Anong ginabasa sa problema ninyo kay Digong Day? Kung gusto ninyo mapahawa siya? Unsa naman mo eh. Wala mo kabalon sa natabang ni Digong Day sa Pilipinas. I-compare do ang sa una og karon na unsa naman mo eh. Dili man si Tatay Digong ang nagdala sa virus Day. Unsa man mo nga magbash-bash man mo. Buang naman mo eh. Pag matang mo eh. Unsa naman mo eh. Naloy ni Digong? Kabalo mo na sa tinunan na nagkamot taon si Tatay Digong para sa tua. Kamu no kaya ning kamot mo magbash kay Tatay Digong mura mo mga buang. Usay problema jud ninyo. Usay problema nyo kay Tatay Digong. Nga buang naman mo uy. Nga buang na jud mo sa kwarta. Kay ginabayaran mo na unsa naman mo uy. Halos magsakripisyo naman gani si Tatay Digong siyang kinabuhi para lang sa tua. Wala mo kabalo kung unsa niya kalab ang Pilipinas. Wala mo kabalo kung unsa niya kalab ang mga Pilipino, mga Pinoy. Yaka mo maging anak lang mo, mga baga kay mong mga naong no, mga baga mong mga naong kana mga basher no, dili basta kog baba pero kabalo mo putang ni ina ninyong tanan mga basher ni Tatay Digong, mga baga mong mga naong abot kung pila ginabayad sa inyo ha, pisting yawa mo ako'y labot kung singon niyo sa ko masing mingon mo basta kog baba putang ina nyo mga bugo mo asa mo giliwat di mo mga Pinoy mga pisti ilihin mo. Rally? Kay tungod, nakasabot ka kay gutom sila? Kay nga no, kabalo ka sa sitwasyon sa gobyerno karon? Wala ka kabalo! Kabalo ka! Mingon na kag dahil gutom sila! Wala na mo kay Trisan! Tanan tao gigutom pero wala may nareklamo! Kay tungod, gisabot pa mong gobyerno, daghan